Baya, lalo mo sa gayo. Nga na ito. Baya mga. Oo. Masila. Kamaan. Ano yung pag yan? Ang haraso na karata pa sa maragaw mga lagi ni bukan kasi panggil prostan cuma operator baga yo orang kan saya kare tahu baru baga jauh tu dia karo yo bado apa drive jauh dari dia karo tahu mata betul baga ano ngaro ba tidak pernah ngene pinaw jadi follow mo dia pernah gagal paguro sao ano may say mo yung pinaw ko nang
Kailangan mo pag-iri pa po. Ano binay? Ano dito? Kaya? Mo for parte na yun. Ano ini sabi yung mga partida sa organis sa sabay siya ang